Dami nung ano, pangalan nito, snow. Yun o, kapal. Kapal na snow. Good. Ganda ng mga halaman guys oh. Yung pinaka ano niya, ano na, yellow yung dahon. Better. Yan pa. What's up, old man? Huh? This old guy right here. So ito, paano ka makakapag-barbecue ngayon, Jackson? Gusto mo pa mag-barbecue? O ayan, tumaas. Kaninang umaga hindi ganito. Ayan, ganda oh. Tingnan mo to. Yan oh, ganda oh. Oh. Ayan. Nice. Oh, diba? Ganda. Ganda tingnan. Lamig ka, Brad? Alright, hold on. Kunin natin yung bag ko. Sandali, and then magsha-shovel na naman tayo. Snow blower. Kawawa naman to. So, yan yung area ko. Paano ka magba-barbecue. Nag-defrost pa naman ako ng ribs. Pero, hindi pa rin tumitigil yung snow. So, malamang bukas na yon. Yan. Dami snow, Brad. Look at that. Dami snow. Lubog ka ko. Ito yung grill ko. Yan yung mga tape. Naku, tanggalan ko nga yun. Baka bumagsak yung lamesa na yan. Bawasan natin yung snow. Yan. So, congrats sa Team Canlas TV sa 150,000k subscribers, guys. Yan o. Yung microwave na sira hanggang ngayon, hindi ko pa natatapon, nandun pa rin sa labas. Yung isa na yan naman yung fireplace ko. Fire pit or whatever. Pero, oh well. Tingnan natin. Ayan, lakas na naman. Anyway, if you guys like this video, please like, share, subscribe, comment down below. And I will see you guys on my next vlog. Thank you guys for watching. Enjoying the water here. Although mahirap maglinis, pero still lucky kasi ito pa lang naman yung una naming snow this year. So, yeah. See you guys. Thank you guys for watching.